Alright, alauna, Tressa na. Thank you for that heart clapping of hands. Ala! Una, 43. O, sige, nitistingan na ito ni Bito. Ano, nalubat naman din ni. Ginoo ko. Kasul ba? Panslak bida. Sige, otro be. Change ko anta change cable. Tanaw na ito ni mo. Kuan ba ni mo? Mosaler ba ni karon? Hello? Hello, may odto. Hapon di ay. Aming hapon. Kinsa ni? Si Reben, Tita Barnes. Reben? Pila edad ani? 34. 34. Yes. Okay, unsay problema? Mura magbayuton og Dili, Tita Barnes na yung lalaki ko. Sige, unsay problema ni mo, Reben? Need lang ko og advice, Tita Barnes, kay... actually, married ko. And then, kuan manggod ka ng... Kibali, ang akong wife, naramdaman lang na ako bang... parang ang ako lang salary ang kuan, yang habol ba. Hala? What? Wala ni trabaho mong asawa? Yes, Tita Barnes, wala. Kadyo lang, pero pag sugod sa... Kadyo lang, minyo mo ani live-in. Actually, meron. So, minyo mo, pila na mo katuig nga minyo? 6 running 7. So? 6 years running 7. Gadali day mo ha, kay running mang yun. Running 7, so dugay-dugay na, 7 years na mong minyo lugar? Yes, Tita Barnes. Oh, tapos karon ra nimo murag nabantayan nga nakaingon kang ang sweldo ra giapas, ngano nakaingon man ka sa dayang mga gipakita lately? Actually, parang diya sa mga 3 or 4 years, nakita na ako siya nga anak siya, pero nag-effort lang ko baka basin kung parang mali lang ko. O sa kita kay sitwasyon, ngano makaingon man ka nga burag sweldo ang apas? Kung man good si Tabin, as a couple... Kadyo lang, pagkipatay sa anang radyo si Mulikod, B. Kay, lisod kayo mag-echo ta duha. Buratag duha, nasa CR duha, gastori. Kaya siya, Tita Bern. Okay na. Perfect. Okay. Unsa to? Takay ko isampong, ano makaingon man ka nga murag ang apas niya, sweldo ra? Ganito kasi, Tita Bern. As a couple kasi, ako nagtatrabaho ako. Okay. Tapos siya sa bahay lang. Okay. Sa bahay. Every kinsinas, kaysa ako makaulit sa balay. Kay, ang mali ka nagtrabaho, layo ka? Yes, Tata Bern. Dito ako sa, ngayon, sa Cagayan. Dito, sa Villanueva. Okay. Tapos siya, imong misis? Andun sa Bukidnon. Layo Okay. Tapos, kada kinsina, kaysa ako makauli. Kaya, sa sweldo. Correct. Tapos, alam mo na yung sa couple, kailangan natin ng mga lalaki. Magbigay ako ng sahod, okay sa kanya. Pero siyempre, pagdating ng gabi, halimbawa, gano'n, tawag ng pangailangan ng bilang lalaki. Ayan. Of course, dahil nga, siyempre, minyo na biya mo. Oo, siyempre, siyempre, pag nangalabit ako, nagagalit siya. Ano? Once a week na lang galing, tapos masuko pag yun? Hindi, a week, Tita Bern, kinsinas talaga, dalawang week. Kinsinas pag yun? Akala. Wait. Kibali, pag muli ka matagkinsina, pag mo-action ka o nga manguhit, nga buraga, gusto kag sexy time, musuko siya. Ano? Unsay rason man niya masuko siya? Reason niya, Tita Bern, kapoy daw. Come on. At matagkinsina lang ang Oo nga, Tita Ben. Kaya... Wait. Ganong kapoy man siya daw? Unsa ba yung ginabuhat day sa... Tibok kargador din siya sa pier? Yun na nga, Tita Ben.
dati, inintindi ko lang siya kahit ano man, naghatid siya sa school, sa baby namin. Pero bilang lalaki, siyempre maisip mo, hindi naman talaga, isip ko naman siya araw-araw. Correct. Ako umuwi. Totoo yun. Tapos, dumating talaga yung time, Tita Bel, na parang hanggang sa, parang 4 months yata na wala kaming love meeting. Kasi, 4 months? Hindi pwede yun! every kinsina nga lang umuwi, tapos abot talagang 4 months, hindi pwede. Ano naman niya? Alam mo, may duda na ako niyan, ha? Oy, yun na nga. Agad ko yung instinct mo, Tita Bern. Parang nagdududa na rin ako sa iniisip mo. Kaya, nag-search ako. That's very abnormal, ha? Kay, liman ka, every 2 weeks ka lang, technically, di ba? Kasi pag tayo nga, absent lang tayo ng mga 2 araw, 3 araw, hindi pwede yun. Ansak yun. Ito na, full tank. Yun na, Tita Bern, kaya parang nagdududa ako, kaya nagsisearch ako. Okay, so parang medyo nagsususpecha ka na ngayon. Oo, siyempre, alam mo yung mga instinct natin mga lalaki. Ayan. Kaya, yun, nagsisearch ako, yung cellphone naman niya, iniiwanan naman niya palagi, wala namang password. Okay. Tapos, pag may nagte-text, sabihin niya, sino ba yan? Pag sinabi ko, ito, sabi niya, replyan mo. Kaya pag may tumatawag, sabihin naman niya, sagutin mo. Ayos naisip ko, baka mali ako. Tapos doon sa mga kapatid ko, nagtatanong ako, pati sa mama ko. Sabi naman nila, baka nasiraan ka lang ng bait. Sabi naman sa akin. Sabi ko, baka naging praning ka lang dahil Oo, baka praning ka lang. Kasi yung tao daw na palaging nagdududa, yan daw yung ginagawa, binuhatan. Binuhatan. Yan daw gumagawa ng apoy. Sabi ko, hindi naman ganon. Tapos, Tita Ben, hanggang dumating talaga yung time na hinausap ko siya. Sabi ko, bakit ganon? So, yung mga trabaho ko, may mga trabaho ako na kusa akong umaalis dahil sa temptation, kumbaga, kasi ayaw kong magkasala sa'yo, Tama. Sa merit dati. Sige, like for example, sige, nag-research ka, So, may nakita ka ba or wala? Wala eh. Kaya nga dumating kami sa time na parang nagagalit na ako, pero hindi ako nagwala. Kumbaga, kinausap ko lang siya ng Yung teka muna, kailan ito nangyari? Ito ba doon ba nagsimula? Kailan ba wait, first question, kailan kayo naging long distance? Lately lang ba o ever since sa relationship niyo long distance? Mula siguro ngayon, mga running 3 years na din. 3 years na rin. When was the last time na medyo ganun na ang kanyang yung ganun na, parang ayaw na niya, di na magpakuhit? Last 2014. 2014, tagal-tagal na. Nga po eh. Parang parang hindi ba siya ganyan dati? Hindi naman siya ganun dati. Dati ba medyo hot ba? Medyo hot pa. Oo, siya yung nakalabit sa akin dati. Pero lately lang, parang wala ka bang napansin na ginawa mo or tumaba ka ba o naging mabaho ka ba? Nag-exercise naman ako, saka mabango naman ako. Kasi Tita Ben, yun na nga yung pinagtataka ko sa kanya. Yung kinumpront ko siya, sabi ko, bakit ka ako ganon, be? Kasi yung iba kasi, yung mag-shoota o kaya yung tulad natin couple, pagka hindi ginagawa ng lalaki yung obligasyon niya bilang asawa, nagagalit pa yung iba. Oo nga. Ikaw naman, pagka ako yung nangailan, nagagalit ka pa. Oo nga. Tapos, sabi naman na, sabi niya, pag umuwi ka dito, yun lang talaga yung habol mo. Sabi ko, hindi naman. Alam mo, ito lang. Well, ano yung tanong mo sa akin ngayon? Sige, para mayroon akong masagot sa iyo. Hindi kasi, gusto ko lang humingi ng payo kasi. Kasi, nung sinabi ko sa kanya na bakit gano'n hindi mo binibigay yung kailangan ko, baka inaakala mo, ikaw lang yung may ganyan. Sabi naman niya sa akin, di hanapin mo sa iba.
Ay, ano ba ang sagot yan? Opo, ganun po. Alam mo, parang walang gana na yan. Yung mga tanong ng mga sagot na ganyan, parang walang gana, parang pinamimigay ka na, ha? Parang ganun nga, Tita Ben. Kaya nagdesisyon ako sa sarili ko. Kasalanan man, inamin ko. Kasalanan sa mata ng tao. Kasalanan sa mata ng Diyos. Sa utos ng Diyos. Ginawa ko po. Kasi po, parang, parang depressed ako. Bakit ganyan siya? Kaya, naghanap ako. So ngayon, Sa kasamaang palad po, nakahanap ako. ay, Katulad ko din, may siya. may asawa. May asawa din po siya. Ay, ay, ay. Hello, hello. Hello, Tita Ben. Sige. So ngayon, may karelasyon kang bago. Opo. Ay, nako, Diyos ko. Mag-16 months na po kami. Tapos, Ilang months kayo? 7 months po. 7 months. Opo. So ngayon, ano ngayon ang problema mo ngayon? So anong tanong mo? Sige na, I need a question para may sagot ako. Hindi kasi po, ramdam ko naman po doon sa, sa sigan ko na mahal niya ako. Saka, mahal ko din siya. Pero, sa tuwing umuwi ako sa bahay namin, pinaparamdam naman nung first ko na kailangan niya ako. Kasi parang, kasi po, Tita Ben, parang, nasa puso ko na, sa kakaisip ko na, i-give up ko na lang siya. Pero never yung feelings namin. Kung baga sakaling kung magkahiwalay man kami, hindi bahala siya. Pero ang problema sa bago mo ngayon, may asawa din eh. So, problema pa rin. Problema nga din. Oo nga. Ang ginawa mo sa problema mo, nagdagdag ka rin ng isa pang problema. Sana kung medyo, kung dalaga yan or walang sabit yan, medyo papabor ako ng konti sa'yo. Sige. Kaibigan ko siya, Tita Ben, kaya pinatulang ko siya kasi mag-aapat na din na taon na wala silang love meeting ng asawa niya. Okay, pero alam mo, ang problema doon, may asawa pa rin siya. Yun pa rin yung ending. No? Ito yung gawin ko. Ito ang gawin ko. Dahil gano'n ka na opinion sa akin. Ito ang gawin ko. Una, is I will solve the first problem, which is ang relasyon mo at ng misis mo. Well, I assume nga, yung mga sinasabi mo, in fairness, hindi ko naman alam yung story ng wife mo, kung totoo ba yung sinasabi mo, baka you're just saying it para meron kang justification na sa rason nga nagkaroon ka ng ibang relasyon. O sige, i-assume natin na parang walang gana ang misis mo. Number one, I will solve that problem. Ano ba talaga ang kulang? Maybe mag-double ako. Paano ko i-check yan? Baka hindi lang sa cellphone. Baka meron siyang ibang cellphone dahil wala ka dyan. Baka may ibang SIM siya dyan. Or I don't know, baka may tinatago siya. I will solve first my first problem. Pagtingin ko, kasi if I will know the root na, kaya pala dahil meron siyang iba or maybe wala na talaga siyang gana sa akin. So at least, isosolve ko yon. Ayoko na kasi ganito palang sitwasyon natin. Kasi ang pangalawa mong problema, may asawa yan eh. If ang problema nyo lang is sex, pwede naman sasabihin lang natin, sige, ito lang, lang tayo, fubo lang tayo, fubo. Fuck body lang tayo, ha? So, lang tayo, walang relasyon, tira-tira lang tayo. Kasi alam naman natin, wala naman tong patutunguhan dahil ikaw may husband ka, ako rin may asawa din naman ako. So, hindi pwede yun kasi pag malaman yun, malaking kaguluhan yun. 'Di ba? Nasaan bang husband ng babae na yan? Hindi ba sila magkasama? Magkasama po, pero magpo 4 years na po silang hindi magkatabi, walang love making na nangyari. Aba, so yun yung sabi niya, para at least naman para naman, yun yung sinabi niya sa'yo. Ko naman po, kasi pag pumupunta ako dun sa Alam mo, itong gawin nyo like if ever, like I said, number one, solusyon naman yung una mong problema. Pag wala na, ano ba talagang relasyon natin? Pag wala na, di maghiwalay tayo, ganito ang gawin natin. Yung current mo, if, for example, you guys will tell me right now that we really love each other, Tita B, fine. Pero, kung yung babae na yan may problema sa husband niya, asikasuhin mo muna yung problema niya, maghiwalay siya, mag-ano siya doon. Ayusin natin to, magkahiwalay tayo, wala naman palang ibig sabihin tong mga relasyon natin. And the same din sa'yo. Wala rin naman ng walang puruhan ni, magtarungon na to ni bulag tanan,
And saka tayo pumasok sa another relationship. Kasi puro complicated yan eh. Parang sakit yan. May high blood ka pa, tapos may sakit ka pa may asthma ka pa, tapos may ano ka pa, may diabetes ka pa. Parang wala na, is complication na. Diba? Masakit din kasi ulo, Tita Ben, kasi yan din yung ginagawa ko sa first ko. Sabi ko, ano ba talaga, kung ganun talaga yung gusto mo. Oh no, yes. So tapusin sige, mo. Okay. Sabi ko, sige, okay. Tapusin natin to. Bahala ka kung anong gawin mo. Correct. O kaya, bahala rin ako kung anong gawin ko. Basta ang importante, huwag mo ipagdamot sa akin yung tip ko. Yan, Dito pwede. ko sa bahay. Pwede. Sabi ko, dito ko sa bahay. Pero sana, huwag ka lang mag-uwi ng lalaki dito. Bahala kayo kung saan kayo magtagpo. Basta, para mag-asawa pa rin tayo, para sa mga anak. Pero bahala ka, bahala din ako. Pero ayaw niya pumayag eh. Of Sabi course, niya, gusto niya yan yung sinasabi ko sa iyo ngayon. Kasi pag ayaw niyang pumayag, talagang kailangan yung mag-usap talaga. O, hindi na eh. Like for example, if you will decide right now na ayoko na talagang ganitong sitwasyon kasi wala na akong love, kasi wala ka naman gano'n, then let's finish this. Meron talagang period na tapos na pagod na ako. Pagod na ako sa ganito. Dati naman kasi, hindi mo pinapansin. Pagod na tapusin na natin. Kasi ang ending kasi nito, parang gusto lang natin makipagrelasyon sa iba just in case kung mag-fail, at least may babalikan tayo eh. Parang gusto natin may spare. Paano Tita Ben pagka ayaw niya pumayag? Ano gagawin ko? Hindi, sasabihin mo talaga, like for example, if you will really decide, sorry, ayaw niya eh, pero sorry, talagang magde-decide ka, you will get out. Pag hanap ka talaga ng bahay, hanap ka ng hindi pwedeng parang walang nangyari. That's impossible na matulak kang balay, tapos parang wala lang yung tabo, wala tayong relasyon na, walang tayong abay-abay. That's so impossible. Tapos, like, the same din nung, yung bago mong girlfriend, kailangan niya asikasuhin yung problema niya. O ano ba talaga silang dalawa? Kung formal na silang ganon, wala na iklaro, wala na isang, why not? Magbulag na lang yun sila and separate ways. Yun din po, Tita Ben, kasi ilang beses na niya dinala yung asawa niya doon sa barangay kasi hindi naman tayo mapera. Kasi gusto lang niya na sa barangay na magpirmahan sila doon para maghiwalay. Kaya din pumayag nung asawa niya. Sabi ng asawa niya na bahala na kung mag-boyfriend ka, huwag ka lang magpakita sa akin na magkasama kayo. Hindi pero pwede yun bahala eh. ka. Kasi ang simple lang sasabihin nun eh. Wala, bahala ka, pero wala eh. Kung talagang ganon ang situation, then, klaro na wala na naman tayong feelings, then let's separate. Labas. Wag na tayong tumira sa isang bahay. Pumasok na tayo sa ganon eh. Ang hirap nung sasabihin na, para lang to sa anak. Hindi pwede. Imposible yan. Sa pelikula lang yung mga ganyang mga bagay. Na parang okay lang. Sa territories, kumbaga. Oo, pero sa mga teleserye lang yung mga ganun. Mario Joseph. Wala na. Sasabihin, pag wala, ayaw na. Gusto ko pa, hindi, ayaw ko na. You decide eh, kasi hindi naman pwede ang nagmamahalan ng isa lang nagmamahal. Ang isa ayaw na. Hindi pwede yon. So sasabihin, wala na, aalis na ako sa bahay nito, then you guys decide. Pero ang problema nyo lang ngayon is prioritize your first problems. Ang relasyon niya at ang relasyon mo. Tsaka kayo magproblema ngayon sa sarili nyo mga relasyon. Do not put another problem to another. Nagpatong-patong na. Ngayon lang yun, parang ang sarap kasi, ang sarap-sarap eh, di ba? Tira dito, tira doon, sarap-sarap. Pero isipin nyo ngayon, hanggang kailan ba tayo ganito? Hanggang kailan ba tayo, di ba? Yun na nga po eh, kaya ako naguguluhan kasi gusto na niya na magsama kami. Ako gusto ko rin. Kaya lang, yung partner ko at saka yung partner niya, Of course. ayaw naman pumayag na maghiwalay. O kaya nga, like, paano yan? Like for example, kung ayaw talaga nila, dahil ba ayaw nila, so ang happiness nyo ayaw nila, hindi pwede yun. So kailangan nyo mag-decide, sorry, hindi talaga. So, maghiwalay. Huwag nang yung mga ganong usapan na bahala ka dyan magka-boyfriend basta tapos titira tayo sa isang bahay. Hindi, imposible yun. Teleserye. So, hihiwalayan ko po yung karin ko Yeah, po. if you will really, decide for yourself, at sasabihin mo ngayon na mahal mo na ang bago ngayon, then you have to say goodbye to your partner. Sasabihin natin, sige, magbibigay pa rin ako ng support, gano'n, but goodbye. Paalam. Okay?
Sige po. Maraming salamat po. Ayusin mo ayusin mo muna yung problema mo at saka yung problema niya bago kayo talaga. Alright? Na magkaroon talaga ng relasyon. Okay? Opo. Salamat po. Saka more power sa program niyo po. Okay. It's not just radio, it's M-O-R. My Only Radio. Alas 2:28. Tsaka itong likod. Tawag na 0937-373-1674. Hello, kustanan mga nasa opisina diyan sa may PTT Lubricants. Katong mga motor diyan nga kailangan nag-engine oil, i-try nyo PTT Lubricants. Hello, mayong hapon. Hello. Hi. Hello. Kinsa ni? Rinalyn di ay. Hi, Rinalyn. Pala edad ni Rinalyn? 19. 19. Nag-eskwela, single, nagtrabaho, inutil. Pera. Ayan. Wakay klase karon lang ga. Naaman. Ay, makarapit na nawag sa school. Let's go, CR. Ala, nagunsa ka na sa CR. Ikaw ha? Say problema lang ga. Kanang na ako'y ex. Then, police na ni siya. Hala. Ratatatat, bang, bang, bang. Nganong nagbulag man mo? Kanang nakakita mo yun ko glaing. Ouch. Isa kang malaking paasang. Pinahilig mo lang ang puso ko. Ang lahat pala'y di totoo. Ngano mang dali unsa lugar ni wani mo gibulagan nimo siya tungod kay nainlove na kasalain? Oh. Ngano man unsay so sa may problema karon Kanang sige kaya po siya vlog sa school. Namo. pero dili siya taga didto sa inyong school. Dili. Ang problema nimo kanang gasinamok gyapon bisag imo nang gibulagan. Oo, gusto na mo gyapon siya. Sige siya vlog, dalag Jollibee food. Siyempre, di ba ni mapuga na lalaki nga na in love town lang ga. Kabalo na beya ka sa kuan. And now I'm falling. Siyempre, di po beya. Pila di mo kabula naguyab ani? 1 year. 1 year. Nganong na kuan man ni siya? Nganong napalakan man ni siya aning bag-o? Mas gwapo ba ning bag-o? Mas buutan? Mas unsa man? Pare silang duwa ay. Pareha sila duha nga. Pareha sila duha gwapo, ana. So nganong napalakan man ni siya? Nganong napulihan man? Dili mang good. Katong nagkuan bitaw siya nag-training sila sa kuan ba? Pagkapulis. Oo. Yun din kay. Abi mang good na ako. Di na siya magparamdam. Ay. So, feeling ni mo nga burag wala na lugar, kalimta na ka. Okay. Wala na Jude. Tapos, na rin nanguyab sa imo adayon, ana. Una. So, nadali ra po din ka natintal, so gisugot ra po din mo siya. Sugot na lang na ako. Katol kasab, no? Ikaw bitaw lang ga. So, sabi pangutanan ni mo sa ko, unsaon ako pag-undang nga di na siya mo anak di ang madala siya Jollibee? Okay, nakabalo na magito akong uyab karon na dilaglag. Kabalo siya nga ang imong ex nga bisita gihapon. Hello? Langga? Hoy. Wala na napatay na may gala. Ay, bastos. Gituok. Hello? Langga? Langga? Hoy. Wala na nun siya. Problema siya kay mang iyang ex, masige lang kaya balik-balik o kuhan. Sige po nagbalik bisag nagbulag na. Siyempre, na-inlove ba ang lalaki? So, taon kaluy sa laki. Gusto kanya i-win back. Pero
Pero sa tamang yun, nga na magi mas bag-og na pa'y mas maayo, charot. Hello? Hello, Tita. Ay, kinsa ni? Si Mig, Tita B. Sinsa si? Si Mig. Pila edad ni mo, Megs? Murag bata pa man kay ka. 18, Tita B. Uy, nag-eskwela pa ka? Sa kanang Tita B, kanyang naras ako sa balay, nagundas ako karang nag-year. So inutil ka karon nga time. Inote. O sa'y problema ni mo lang ga? Ang akong problema, Tita B, is, Yes. Nama yun kay boyfriend. Adi day kanyang ex na day actually. So nagbulag na. Kagahapon Sa po rason. yun. Hala, labas pa kayo di ay? Ano sa rason ano nagipagbulag ka? Ano yun siya, Tita B, kuan. Usapan niyo eh. Nama yun siya kanyang kuan, Tita B. Nasa'y lusay. May bastos. Dili, Tita B. Nasa'y unsa? Nasa gipangaysa ko nga favor nga di pa na ako kaya ihatag. Hala! Pakaunon og kinilaw nga buhok ray lamas. Oo, Tita B. Wala. Gusto niya kanang panagtagbo sa duha ka bungoton? Oo. Agi. Na siyempre, Tita B. Di ka ganahan. Di ka ganahan. Dili, gusto man ko. Dili. Tama na! May bastos. Ganahan ka pero di ka gusto sa mangyon. Ano yun, Tita B. Eskwela tabi ako next year. So, sad to say nga, sabo eh. So, niyong ka nga, dili gyud ka. Dili yun, Tita B. Tapos nasuko din siya. Suko din siya. So, nakipagbulag dayon siya or ikaw? Siya man ang nasi-break up. Tita. Okay. Sagdiin na siya, merese. Ang yang habol ang bungoton ra. May bastos. So, unsay problema nimo karon? Problema na ko, Tita B. Kay kuan mag-good. Kining. Ay, Gimingaw ka sa iya. something like that. Gisayangan ka nga nung nagbulag mo, ana. Pero sama gid, Tita B. Nga, murag, Kanang burag feeling nimo may paghihatag na lang nimo, ana. Tubang. duha-duha. Mo lagi ni mga babae ba padili-dili. Tapos pagbulagan din sa lalaki, mo nang ang mga lalaki mo gini gabuhaton kay effective man. Pag dili hatag, bulag ta pwes. Ana. Wala magud siya. Kaya na siya kay kung love video na ako siya kay kaya doon ako ihatag sa iya ang iyang gusto. Then, murag, Luglugon ko na niyang liog noon. Langga, sultihan ta ka langga, mo ginay linya sa tanan lalaki. Tanan lalaki nga gusto mo tilaw sa uyab, 99.9%. May bastos. Mo ginay lang istorya checka nga, kung love ko nimo, imo gyud ko patilawon. Ta kung mo dili ang babae, ang sunod na langga, dili ko nimo love ba, kaya di mo gyud nimo ihatag. Nakipagbulag, tang ipikto karon kay love man nimo siya, di magpangita ka, so magmayday kami, balagi akong gihatag lagi da. So nga nang resulta no. Tubag amang. Oh. love mag siya pero isa ang din. Pwede. Meaning nga na lang ga, kung mo yung yuga nga dili ka, tama na imong desisyon. Meaning di pa ka ready, dili pa ka na, tama na siya. Kay kung inga na siya nga type nga pagalalaki, ang iyang habol, ang imorag yung taong kuan lang ga, ang imorag yung balayan. Gusto lang gid sa mudo-do lang ga, mukuraw sa sabaw. May bastos. Pero kan pa man kita good ganing ka kan pa magud siya sa dire sa balay naglag-lag mo to good siya bisar break up na ni. Kay gusto galing siya mukuraw, bali. May bastos. Siyempre, kay iyan kinambuhaton lang ka, kay wag ko ka nagpakuraw. So, as much as possible, iyan kinambuhaton ng tanan nga para, kaong ginako ni, ako gining makuraw, ginako ni ba? Kaya lalim ka, nanghanggat na sa imuha. Nagsurin siya sa kuha tita. Kaning, gusto siya pan sa ako makibalik. Pero murag, lahi na magod siya tita. So, ano sa mga mo pangutana kung naglibog ka, kung imo bang sugton o dili?
naglibog ko, tita, kung sa ba kung hindi ako buhaton na. Puro ano lang ga, for example, kung nag-sorry siya, then fine. O di kung laban mo siya, di makipagbalik ka. Ta kung manghanggat na po siya, may kung ikaw mismo may yung ka nga dili ka, di may yung ka di, lagi ko. And kung insist gihapon siya, so mean to say, ang klaro ra kayo yung tumong tinguha, ang balayan ra gyud taon sa utot-utot. Hindi na balayan sa utot-utot, evolve nun dito. May bastos. Di ba? Kung makipagbalik siya, nag-sorry siya, may kanya nga, basta ayaw ko ang gata ato ha, kaya dili pagikuan ang mga butanga. Tamo yun siya, oo. Then laban mo siya, umag kasi, oyab, di sugta balik. O sa may problema, ana. Wala pa po sure, tita, kung na ba siya laing karon. O di, talawa sa, sure. Pagtawin mo, wala man ka ha. Pagtawin mo, ikaw may makafeel, kaya kamo may nag-uban. Oy, wala man di ay, okay raman di ay. Ta nag-sorry man di siya, lapaman ako siya. Then, okay ra, makipagbalik. Basta kaya katong imo gyapong panindigan to ni imong dili gyud kaan ng sex. Dili gyud kaan ng panagtagbo, kay dili pa ka ready. Okay? Kay kung mo action na pud sa agoy na. Kay basin ni sugot ra pug ka kay kadugayan, ako lang na ibigay oy kay di mingon man di ko sa kung bulagan ko niya na. Na sa imo karon. Mapugnan ba? Ang pangutana lang ga mapugnan ba? Mapugnan siya, Very actually. good. Very good. Pakpak. Basta yung anak. Pakpak. Ito, nag-isip ng mga video. Diyan siya? Mag? Kaning ikon ko na siya, kaning video bitaw, kaning akong nasa day ko sa ko na video ba? Gusto niya ipakita. Sa binastos niya video? Wala? Nga. Para saan? Para sundugo ninyo? Anong lugar? Or pampagana? Para buraganahan ka? Murag ka na yung anak niya siya, tita. Pero, Wala ka. Naklaro na gid ang tumong tinguha nilang ga. Huwag ka mahadlok. Anong lakiha ba? Anong lakiha ba? Kay basi unyag manyakit. Guy, isumbo, ipablatter ko man gyud na ba? Daga na ba kayo na uso karon nga ka ng pang-picture-picture ng mga private parts? Tapos ibutang din ipang PM dayo, wala na guba ang kaugmaon. Sko. Langga. Kung nanguyab siya sa imo karon, tapos nag-sorry siya, na-feel ni mo kasinsiro siya, hala sige, okay ra, makipagbalik ka. Pero kung mayroong galing siya nga ayaw gyud na. Mo action galing gyapon siya og tipas na pod og gusto na pod siya ana. Mino ni mo nga di nagyug ko ha, last chance na ka. Napa yung mga lalaki di lang nga mo respeto lang ga. Napa ba? Muna pangutana kung napa ba yung mga lalaki karon nga napa yung respeto. so, akong pangutan na karon tita. Tama ba nga tagaan pa na siya second chance, sugar, another chance? Nagsorry man ka. Nag-sorry siya, tita. Isure nga wala siya lain. Wala siya lain. Dili pa pud ko siya, tita. Isure kung na ba siya ilain or wala. Tapos ikatulo, inunin mo to, sige, magbalik ta. Basta ka, ginanta ka, nga dili ko ganan anang panagtagbo. Di ko gusto magpakuraw. Anaon ni mo. Pamuyin siya nga, oo, lagi promise, sorry, na dala lagi gusto emosyon. O di okay ra makipagbalik. Okay? Okay, tita. Pero basin, agoy, may galing. Kaya kaso kay ipamugos na po kanya, pero dili lang gihapon, isumbong. Okay? Langga, Okay, ayaw, gubaa ang inyong kaugmaon. Please lang. Dili man ka, feeling nimo, gwapa ka o pangit ka? Feeling ba nimo nga wanay lain makagusto nimo? Naaman. See? So ayaw saya nga imong beauty ang mga lakihan nga yung ana nga mga way puangod. Maklaro man ta ka diri gwapa man ka Naka-uniform pag yun. Si Tito Sudkay. Di ba? Gwapa man ka langga. Dagan pag yung laki di alangga nga irespeto ka langga isip o sa kababayi. Nga dili ka padali-dalion anang panagtagbo, ha? Si Tita. Kung pugsong ka ng lakiha, i-PM sa kong pangalan na kaya mo ng bunalan na, ha? Na. Isumbong sa ako, ha? Sure? Kung mamugos ka na sa imo, ha? I-PM ko. Don't tell ng laki, ha? Okay, bye!
Eskwela na, gawa sa CR. Sige, babo, bye. Sko na. Ang tao ng estudyante na itong si... Kala mo sa tinun anay lang, kung kamo mga ginikanan di nga naminaw, o kung kamo nga naamoy mga anak ng mga dalaga ay naging mo kumpiyansa. Instead ninyong istiktohon na inyong mga anak sa uyab-uyab, ila-ilahan na lang ninyo na ilang uyab, tanawa, susiha. Dobro, sakit man, hadlok man sa imo nga bro nanay uyab, pero kaysa imo sang kasab-an, mag-date-date na sa gawas. Dito na sa waiting shed, dito na lumluman ang inyong mga anak. Unang tsagdiinan na sila, kung nang uyab, sige paminawa, ipaadto sa balay, kaya ang tunay na lalaki po, pag medyo nindot og tumong, muadto ginas balay, magpaila-ila. O di ila-ilahan ko, mo din siya para mailan mo kung say type of person nga napanguyab sa inyong anak. Wala, burag lagot na kay ka, sumaluma lang ko, interview. Pag kaso ni mga burak alanganin nyo, butang ighilo. Alas 2:54. Ay, katong mga na YouTube diha, paki-follow akong YouTube channel, Bitok University. O katong mga ka-follow da sa akong mga video vlog, salamat daan. YouTube, Bitok University. Sa Facebook po, Bitok University. O kato ako mga dating mga episode aning Quantita Bisyo ako pong gina-upload sa Bitok University. Kung gusto ninyo pang pag-goodbye, salamat daan ha. I-search na na sa YouTube ha. Thank you. Alas 2:54. Last caller na ko, B. Basi pwede pa. Tanaw na to. Hello? Hello, na ako diha. Naa. Ay, kinsa ni? Pinky. Hi, Pinky. Pink po ang color. Dili, oy. Aw. Kila edad ni mo, Pinky? 15. Hi! Grabe, nagkabata ko mga color. Mga bata talaga akong color karon. Estudyante pa ka, Pinky? Oh. Ano may kuan nimo, year nimo? Grade 8. Grade 8? Wala kay klase ron? Naaman. Tasa man ka nanawag dapit. CR. Ay, CR gyapon? Wala, oy. Dalion na nato niyo. Sa problema sa 15 years old na si Pinky. Nakoy problema nga akong uyab na siya. Ano sa ang imong uyab? Sa problema sa imong uyab? Ha? Langga. Ano sa problema sa imong uyab? Nanginyo na siya. Hay! Nagminyo o minyo? Nagminyo na siya. Pila edad din si mong uyab? Kuan, 21. Hay, 15 years old pa ka sa siya 21? Oh. Uyab pa mo, nakipagbulag siya kaya nagminyo siya? Wala siya nakapagbulag sa ako. Nagminyo lang din siya. Hoy! O sa lugar wa ka kabalungan na alin say, minyoon day siya? Gasad ko kabalo kay layo man gud siya. Nasa sa Alupihit. Ta ikaw nasa Cagayan. Madiri sa Hinigdaan. Hay! Tapos wa ka kabalog. Yung sino pagkabulong, magminyo day siya. Akong ate, ay nanawag ko sa iyang kuan. Isuon. Sino ko Mariose? Nangutana ko nga, naminyo na biday siya. Na, nga isuon nga naminyo na siya. Hay! Suminto si human na siya na minyo o minyoonan pa lang? Minyo na gid siya. Wala. So sa imong pangutana karon sa ako. Kung magminyo na sa baka? Ay, dili sa doon. Aw, sa imong pangutana man sa ko langga. Langga? Sa imong pangutana man sa kuha. Lami bang magminyo? Ambot lang. Amo lagi, unsa may imong pangutana karon para tubangon ni Tita B? Unsa may imong question? Ay, napunan.
Ito alagin hapunan. Oh no! Sa mukaw eh. Isa pa, last na to, last. Last. Hello? Hello. Yes, kinsa ni? Ay, si Jinsu din ni Kuya. Ay, ate. Kajut lang bin, na ako'y uya, sweet kaayo mi, pinakauna, sobra, ihatag na ako ang tanan siya, pero pila kaadlaw, o bulan, wala na siya nagparamdam. Mo ba ni mong problema? Muna siya, ate. Ano unsay naitabo din ni, nakay uyab. Wala, eh. O, lagi kasi, nakay uyab nga sweet kaayo pa sa una. Tapos, kano sa man na, anong nawala man, pila kaadlaw, wala na nagparamdam, siya pasabot na wala na nagparamdam. Ambot lang kay hatag man ako ang tanan siya pero iya manggi kanggad bagis na ba na kunya karon ba? Ay. Oh no! Kasi pasabot nga gisnaban, mag-text ka, di mo reply, mo tawag ka, di siya muan, sa may pasabot. Ana kita te. Unsay last ninyo nga gibuhat nga nausab din siya? Katong gikan ako siya, gihanggat na ako siya padto sa balay gipailan ako sa mama. Oh, tapos sugod ato, wala din nausab na din siya? No, wala na din siya ni kon din, ni tubag, ni text. Gusto ko mo tawag pero di niya gatubagon. Wala kay idea nganong ikalit lang siya ning ana. Wala yung kabalo tita. Dili pod gaba sa imong ilok. Kumati ko eh. Or wa ba siya ma-discourage pag abot dito sa inyong panimalay nga ana di ay na siya nakita nga dili way nada ana. Dili man gay. Kaya limpiado man ko. So say pangutanan nimo sa ako unsa may mong question? Unsaon ako kanita ni gusto ko mo-text siya pero di siya ga-text ako. Unsaon ako pagparamdam siya na yakong kanan. Sao nga mapansin kanya balik ana? Ana gyud tita. Ha? Lisura lisod ka nimo pangutana ba kay nikalit lang siya nga nausab. Wala gisa na ingon nga nasuko ana. Pag mo text ka, kano sa mo last nagstorya? Dugay-dugay ng tita. Pag mo text ka, wala dead man lang way reply. Wala gid wala sig isa sa kanang bitaw to block lang bitaw question mark. So it's either na ni siya nasimutan, ay nakita, or na turn off ni siya sa imuha langga. Ang pangutana lang, wata kabalo kung unsa ni siya nga butang, tama? Ana gid. Or nakakita siya glain na mas ganahan niya. Unsa man ni, uyab gyud mo. Oo tita. So gisugot gyud kanya kay basig ikaw rin nakabalo nga uyab mo. Uyab. Kayo sa yung mga butang ba nga sila rin nakabalo nga uyab day sila di ay. Grabe akong effort na tita pero gis na ba na din ko niya pagkalas dayon. So actually, kung kita mag-isuon, o sa inani nga bae, anong burag, kuan man gyud kay kagwapa, buutan, sexy? Athlete ba yun siya tita? Ano sa? Athlete. Athlete sport? Athlete. Athlete sport. So tama, idol ni mo siya, idol. Sama rin pa na tita. Pero ang problema kay nawala lang gyud ang iyang gana. Muna itong problema karon sa akong pagsulban ani niya ba. Kaysa tilod anay lang lisod ka na nga problema kay wa ta kabalong anong kalitra siya na nawala gana. So pwede ang rason na siya nakita, na siya nasimhutan, di niya gana or na siya ilaing nga nakita bag-o. Pero ang problema ni karon kay hanging ka, wa ka kabalon sa rason gyud. Di ba mo pwede magkita ni o adtuan nimo sa ilang lugar ama ni siya dapit? Tita, gakita man mi ane, pero... Oh. May busy, may trabaho termi. Kisay busy siya? Ako. Uy, lumaluma ka panguyab, tal busy di ay. Busy, may gig ko tita, aning taga-Biyernes, sa si kita ba, o Sabado. O di magkita mo, karong Sabado. Ingnon mo nga, pwede ta magkita para ma-istorya na to ni kaning mga butangan ni? Sa text ni mo, walay reply yun? Wala yun, tita. Ala, oy. Walay reply. Manawag ka, di po tubagon. Dili, kanas very. Hoy.
Kanat diretso, basin ako sa bang number. Sa Facebook, Sinra Kakutom. Sindra ka pirmi. Agoy. Tanaw daw sa amin kung medyo bati ba yung mong pananaw. Dili Pila na mo kabulan ani mag-uyab? Na, mag 3. 3 months? 3 months. Ang last ninyo nga gibuhat, nag-date mo? Oo, tita. Wala kayo ninumduman nga na kayo nasulti nga di maayo, nga pwede nga makadiscourage sa iya, ha? Wala man sa tita. Lagi ko ba lang, yun sa yun ako siya pag-discard sa kung lagi. Naglibog sa Cuba, manawag ka taglayang radio station, magpatambag ta rito. Kay lalimang kabis, kaya ako naglabad akong ulo, kay problema ni, kay imposible mga, kung ang babae, for example, nag-imagine lang ko ha, kung naiusa ka kuan, takalit lang nawala, so it's either na-discourage yun na sa kalit sa imo ha, basin ibawaan niya nga, baw di kag tiil, baw kag labi na sa imong edad, pili mo edad ron? 18. O tanawa? Hoy, bastos ka. Kanang mga 18 years old, mugi ng mga kuan, dali na kayo ma-turn off sa mga baho, or basin baduy ka tanawon, or basin pato nila silang balay, o kaganahi, kay nakita nila na hay imong brief nga ang garter, mura nag-bacon. So, kani, para sa kuha, this is my own opinion, kung ingana gyud kung tinuod nimong giingon nga kalit na siya nawala, meaning to say, na discourage siya kalit nimo, o di niya kaya masulti sa imo harap-harapan ang rason. Like for example, bisag joke ni paminaw, like for example, bawdi kang ilok, or like, di siya ganang kay, na di say something na discover, ay, di ko ganan si mo kay, buhukon kay kag tiil. So, di lang niya masulti sa imo ha, so mo nang, para siya maglikay-likay na lang jug ko. Or, nasa ilain, lalaki nga nakita. O di niya kaya amino na harap-harapan sa imo ha, nga nasa ilain. So, ingali akong batong karon. Ako sang diretso nagtuon, kanang wagi siya lusot, kaya bala maglikay-likay siya, kadyo lang pwede ba ta mag-storya, kadyo lang, anong ingani man ta? Nganong kalit man ka nga ingani na usap, anong kalit ka? Basig, ay, tita. Ano pangutan? Basig tungod ni sa tumboy, tita ka. O, ano na naman tayo tumboy? Unsa man lang tumboy? Kaya may gagawin mo na, ang gapanguyab siya, tita, na galudon siya, ingon siya sa ako, galudon ko na siya sa tumboy ko, no? Kaya dagan kay gipang istorya sa mga tumboy, bitaw. Pero imong feeling nimo basin tuanan ni tabok na. Muyo na po. Ay, ang panguta kadjud lang kamo ba duha nakuraw na bang sabaw? Wala pa, tita. Wala pa. Bo siguro siguro ka kay kato mura mo tog labakarang iya ha. Dili wala mo kung nag-apasa na, tita. Ang ako ang gid. Mao na problema kay ikaw wala nag-apas pero siya mo na yang giapas. Nagansi ka kay mas may patong babae. Lalo sa mga pangangailangan. Bito, nila. Serious lagi. Akong buhaton nga ni, gawan ako'y oras. Akong buhaton nga ni, atuan ako siya, dili ko mag-PM, di ko mag-text, di man ka siya mag-reply. Atuan ako siya, tubangon ako siya insigida. Para ano wala gid siya lusot. Istorya tabi, ngano ingani man, nganong kalit makangingani, para makabalo ka insigida, nga, ngano nausab siya. And, i-prepare imong kaugalingon, unsay posible niya nga itubag sa imuha. Inong mga diretso ako, para makabalo ko unsay rason. But if ever, kumingon mga nailain wala, dawato nimong kamatuoran, wala tayo mabuhat eh. Bisa pag usawan nimo buhat, bisa pag moing kakaroon, gibuhat na ako ang tanan, if siya yun mingon nga, di na siya, di siya ganahan, wag siya ganahi, wala na tayo mabuhat ani. Kung piling nimo nga, pangit ikas talang lakiha ka, o piling nimo, wala na lain makagusto nimo, hala sige, sunod-sunura yun ang bayhana, bahala insulto na ka. Pero kung yung kasawa karoon, adili po doy, napoy makagusto na ko lain nga babae, undangi, 18 pa kapitin, naghanas babae dia. Okay? Period. Okay. Mao na imong buhaton, okay? Tita, salamat, tita. Okay. Ginoo ko. Masarap ginoo ko. Ay. Nakabata ko mga caller na 15. Ay, kuan. Pang-eskwela sa mo. Ang 15 kay grade 8, 6, 7. So, mga sa bagay ka tong sa New York High School niwa naman kay imot-imot naman yun. Ang salat yung pag-uban-uban, katong uban nga gusto maminaw, ani, or wala pa nakadug, ani. Ato lang mo sa YouTube, pagkitala ang Bitok-Bitok University. Masara na si Boy Negro, nga muda, I love you all. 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 Negro, nga